Ito na yung pinaka-town proper mga kalagalag. Town proper ng Anda, Pangasinan. Piyesta rin yata dito mga kalagalag oh. Ayan oh, piyesta rin sa Anda. Ito lang yung pinaka-town proper niya dito mga kalagalag. Ayan, napakaliit lang. Ito pala yung market. Ito yung public market ng Anda. Ayan oh. So public market ito. Ngayon mga kalagalag, andito tayo sa bandang likod ng bayan ng Anda, Pangasinan. Ang galing ng munisipyo nila, ang laki oh. Ang laki ng munisipyo. So ngayon nandito tayo sa likod. Kanina doon tayo sa harap dumaan kanina mga kalagalag eh. Ay, simbahan nila mala. Ay, hindi, akala ko simbahan. Gym pala. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito ang RC Lagalag TV. Mga kalagalag, panibagong araw, panibagong vlog, at panibagong adventure na naman ang ating gagawin sa araw na ito. Mga kalagalag, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe, at pindutin mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video kong i-upload. At ngayong araw mga kalagalag, tayo'y mamamasyal. At pasyalan natin mga kalagalag itong Anda Island. Diyan natin makikita yan mga kalagalag sa Pangasinan. At ikutan lang natin yung mga lugar dyan mga kalagalag na magagandang tanawin sa Anda, Pangasinan. At pasyalan din natin yung mga beaches dyan kung maganda pa bang liguan sa mga panahon na ito. At magaganda yung karagatan dyan mga kalagalag. Halos puro white sand yan dyan. At yun yung ating papasyalan. Siyempre yung una yung bayan. At ikutan natin yung bayan ng Anda, Pangasinan. At napakaganda rin yung lugar talaga dyan. At yung mga bayan na madadaanan din natin papunta sa Anda, Pangasinan. At samahan nyo lang ako mga kalagalag sa aking pamamasyal. Let's go! Alaminos City na tayo mga kalagalag. Ayan na yan oh. Welcome City of Alaminos, Pangasinan. Yan.
mga kalagalag, andito na tayo ngayon sa city proper ng Alaminos City. Maaga pa kasi, wala pa masyadong sasakyan ngayon dito. At ang oras natin ngayon ay 6:30 ng umaga. At dito sa Alaminos mga kalagalag, nandito yung 100 Islands. Isa rin ito sa magandang syudad dito sa Pangasinan. Isa rin ito sa tourist destination, lalo na yung 100 Islands mga kalagalag. Isa sa dinarayo ng maraming tao yan, maraming turista. Itong 100 Islands, piyesta yata dito. Yan, ito yung city hall nila mga kalagalag. Yan, napakaganda, maganda itong syudad ng Alaminos. Then after ng Alaminos mga kalagalag, bayan ng Bani. Welcome to Bani, Bani, Pangasinan. Ayan, town proper ng Bani, Pangasinan. Maliit na bayan lang din to mga kalagalag, itong Bani. Yung pakaliwa natin mga kalagalag, yan yung papuntang Agno, Burgos. Yan, Dasul, yan. May daan na rin dyan mga kalagalag, yung pakaliwa natin. Ito namang pakanan natin, ito yung papunta sa Anda. Malapit na tayo lumiko mga kalagalag, papuntang Anda, Pangasinan. Yan, so dito tayo, papuntang Anda yan, no? 6.8 kilometers Anda. Yung padiretso natin mga kalagalag, yan yung papuntang Bulinaw, Pangasinan. Yan, pag dumiretso tayo dyan, Bulinaw yan. Pero liliko tayo, papunta tayo ng Anda, Pangasinan.
Ito yung Anda mga kalagalag, Anda Bridge. Yan. Ito yung nagkokonekta papunta dun sa Anda Pangasinan. So island itong Anda mga kalagalag. Yan, so ito yung pinaka bridge nya. Ayan, daming fish kids dito mga kalagalag, oh. Punta natin ito, may bangka parating. So ayan mga kalagalag, may bangka, oh. Ayan. So napakaganda rito mga kalagalag. May fish kids pa silang pabilog, oh. Ayan, ang ganda. So dati mga kalagalag, yung mga tao dito hirap na hirap nung wala pa itong bridge. Kasi tinatawid lang nila, nagbabangka sila. Pero ngayon maginhawa na sila dyan dahil nagkaroon na sila ng bridge. Ay, yung iba pala dyan na nakatira. Ayun, may mga bahay-bahay na sila sa fish kids nila. Nagbabantay sila na rin ang bantay dyan. Ayun, nagkakarga ng pagkain ng isda. Maliit na bahayan lang din itong Anda mga kalagalag. Kaya lang ang nagpapaganda kasi dito sa Anda, ito yung karagatan niya, yung mga beach resorts diyan sa Anda. Ito yung nagbibigay attraction sa mga turista. Kaya daming nagpupunta rito mga kalagalag. Napakaganda kasi ang karagatan dito, white sand. Pero itong town proper niya napakaliit lang. Welcome to Anda. Ito na yung pinaka town proper mga kalagalag. Town proper ng Anda, Pangasinan. Piyesta rin yata dito mga kalagalag, oh. Ayan, oh, piyesta rin sa Anda.
ito lang yung pinaka town proper niya dito mga kalagalag. Yan, napakaliit lang. Ito pala yung market. Ito yung public market ng Anda, yan oh. So public market ito. Pamilihang bayan. Yan. So kanina yung inikot natin, diyan tayo sa harap. Ngayon mga kalagalag, dito tayo sa bandang likod ng bayan. Poblasyon, Anda, Pangasinan. Ang galing ng munisipyo nila, laki oh. Ang laki ng munisipyo. So ngayon nandito tayo sa likod. Kanina doon tayo sa harap dumaan kanina mga kalagalag eh. Ay, simbahan nila ay, hindi, akala ko simbahan. Gym pala. Akala mukhang simbahan yung harap niya eh, pero gym pala sa loob. Dito na natin putulin itong ating pagbablog mga kalagalag. At yung karugtong dito sa ating pagbablog mga kalagalag ay itong Tundol Beach na yung ating ibablog din ngayon. Pero yung pansamantala, itong ating vlog ngayon puputulin na natin. At muli ako'y nagpapasalamat dun sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat sa inyo, sa inyong walang sawang suporta. God bless at ingat po tayong lahat. Salamat po.